Limited face-to-face classes sa 10 paaralan sa Region 1 nagsimula na. 100% attendance nakamit sa pilot testing ng limited face-to-face classes. Nakatutok live si Jasmine Gabriel-Galban. Jasmine. Joanne, matagumpay ang unang araw ng pag-arangkada ng pilot testing ng limited face-to-face classes sa Region 1. Sa katunayan, sa Longos Elementary School, dito yan sa Alamino City, 100% ang attendance ng mga mag-aaral. Alas 6 pa lang ng umaga, dumating na sa Longos Elementary School ang ilang mag-aaral. Complete uniform, nakasuot din ng face mask at face shield ang mga mag-aaral. Maayos lang po. Masaya po. Balik eskwela na. Opo. Masaya po kasi hindi na po siya matuturuan ng module. Hindi na po kami mahihirapan na magulang. Isa-isang ibinigay ang QR code na magsisilbing ID. Binigyan din ng tig-isang set ng school supplies sa mga bata. Hindi kagaya nung pre-pandemic, dadaan sa proseso bago makapasok sa paaralan. Una sa washing area, sunod sa triage area bilang bahagi ng pagsunod sa minimum health standards. Ang nakikita kong mga challenges ngayon ay kung paano namin ipapatupad ang health protocols sa mga bata, lalo na pagdating sa loob ng kanilang silid-aralan. Matapos ang flag raising ceremony, diretso na sa mga silid-aralan ng mga mag-aaral. Ganito ang sitwasyon sa loob ng isang silid-aralan sa Longos Elementary School. Ang bawat desk ng mga bata ay mayroong barrier. Bukod sa barrier ay mayroon ding space sa pagitan ng mga mag-aaral, kaya tiyak na nasusunod ang physical distancing. Sa unang araw ng pilot testing, 100% ang attendance ng mga mag-aaral. Ibang-iba kasi yung contact yung human contact kesa yung sa modular lang. Alam naman natin na pag sa modular, malayo. Talagang marami din mga katanungan ang mga ating bata na kailangan masagutan sa kanilang modules. Pero pag face-to-face, andon yung bonding ba ng mga teachers with the one, para ibang-iba talaga kung may face-to-face na klase. Samantala, mahigpit na minonitor ng mga opisyal ng Schools Division Office ng Ilocos Norte ang pagsisimula ng face-to-face classes sa 7 na paaralan sa probinsya. Walang plastic barrier sa mga desk ng mga mag-aaral, pero may espasyo sa kada mag-aaral. Bago pumasok sa silid-aralan, naghugas muna ng kamay ang mga mag-aaral. Joanne, sa unang araw ng face-to-face classes, naging priority ng Department of Education yung implementation ng health protocols. Kagaya nga ng aking nabanggit, lahat ng mga mag-aaral na pumasok sa paaralan ay kinakailangan na dumaan doon sa hand washing area hanggang doon sa triage para sa screening. Samantala, after ng kanilang klase, kaninang umaga, ay agad naman na nagsagawa ng disinfection ang pamunuan ng mga paaralan sa Region 1 at yan ay bahagi ng protocol na ipinapatupad ng Department of Education. Sa ganon, bukas sa ikalawang araw ng balik eskwela ay tiyak na maayos at malinis at safe para sa mga bata yung mga silid-aralan. Umaasa naman ang Department of Education na sa pamamagitan ng pilot testing ng face-to-face classes ay madaragdagan pa ang bilang ng mga paaralan na sa mga susunod na araw o susunod na linggo ay magsasagawa din ng face-to-face classes. Joanne? Maraming salamat, Jasmine Gabriel-Galban.